Hello, magandang araw mga ka-goat farm. Welcome back sa aming channel, By Raw Goat Farm. Ngayong araw na to ay papakita namin ang aming mga kambing. Meron kaming purebred, nag-iisang purebred na Anglo Nubian at ang aming mga F-series, Anglo Nubian na kambing at ang aming mga upgraded goats. Ayan, ito nga po pala ang aming nag-iisang purebred na Anglo-Nubian doe. Ito po si Queenie na nasa 8 months, magna 9 months old ngayong October. Itong mga katabi ni Queenie, ito nga po pala ang aming mga F-series na Anglo-Nubian goats.